Ayan guys, good morning. Share ko lang yung power window ko na hindi bumababa dati, hindi tumataas. Kung ano yung dahilan. Ngayon ayaw niyang tumaas. So wala namang problema sa motor ng power window switch or ng power window. So meron dito yung kulay white, yung nasa gilid. Kung nakikita nyo yun, yan yung white na yun sa gilid sa may kaliwa ng video. So ang gagawin natin dyan, sungkitin lang natin. Tapos nawala kasi siya sa posisyon, puposisyon natin sa gitna para align siya. So pag nakaposisyon na yan, gagana na yan yung power window switch natin. Try muna natin ha. Ayan, ito yung continuation ng video. So okay na siya, gumagana na siya, taas baba. Okay. So yung nasa gitna na yun, yung pinakang yung kulay white, yun yung kailangan nating i-center kasi nawawala siya sa posisyon eh. Tapos eto na, nilagyan ko na rin siya ng tornilyo para hindi na mawala sa posisyon yung kulay puti. So yun, natutunan ko din to sa isang kaplit natin, si DIY Master Jun Atok. Salamat guys, share lang para sa mga may problema sa power window switch sa driver side. Okay na siya, working. Up, down, automatic. Then automatic up. And very good. Okay na. Thank you guys.